Man, mga maturo. Haan, tiket ko sa one talent na may pakitang may i-share mo tapos ma-inspired naman. Nalay nga kanta. Kanta? Wow. Seryoso di ay. Oo man. Seryoso di kanta. Wow. Kasi yung mga garod, hindi tikas tatay kanta. Hindi kas tata. Agkas na contest. Kastoy, ninaaday wanta. Pinadutat palakpak. Ay wow. Nagadutan eh. Sugarod. Nakantang ka naman amin nagpalakpak. Ana! Pinaadutat palakpak. Pinaadutat palakpak. Pinaadutat. Okay. Tapos pinadaywan. Wow. Rugyan akong total siya lang tiwa. Total katsikaman lang. Di inaw na. Sige, rugyan na. Sige. Rugyan ako. Sige na. Sige. Mahal kong Maynila, sa'yo'y hindi mawawala. Awa mo, nagpalakpak. Nabandog na! Naglambit! Sigaw mo, palakpak din naglambit. Kitang siya napilitan na lang. Kita lang kapo ti agas ti banbandog ni. Manila. From La Trinidad. Nabengket Manila. Manula nga segundo di ay. Kitang tikin nakakayor. Siyempre, ang inunahan. Kaya magarodan. Go. Ang agpalakpak agtakit raga. Di agsubi-subi. Philippines has a great history. Pilipinas, Luzon, Visayas, kita. Ako rin ka mga. Pero sino yung pinagtinang tanang mo dyan? Luzon, Visayas, Mindanao. Nagbuwakaw talaga tito. Amo nga pa yung nagpalakpak niya na doon. Apaya. Nabanog dan ata nagnakamay. Ayan ang parang nyo, Philippines. Dapat parang pabanang. California girls was unforgettable. They say that bikinis on top. Ay, ito, say California. Sama. Ako rin ka, ako rin sa mga tamaga na niya nagluganan le. Niya, ulig-lig. Ulig-lig lang gaya. Here I'm going back to Massachusetts. Uray, palpalakpakan. Massachusetts lang, Massachusetts. Europe lang. Heal the world, make it a better place. Lubong lang tayo na. Lubong. Awan pa naman na. Labay awan na. O naranya gabula. Sige, pagbigyan ko ng bunso mo. Anyan dyan nagluganan niya na tayo kuliglay. Handa kami, nagpasagad kami. Bulan! Nagpasagad kayo! Tumal! Sige. Ano na ba ang bulan? Bulan. Ano pa na naman niya? Unti-unting mararating kalangitan at bituin. Nagbaba? O di nga to. Narigrigat niya ba pala na eh? Narigrigat pa! Narigrigat pa! Narigrigat niya ba? Ano mo? Niya. You are my sunshine, my only sun. Aguray. You make me happy. Aguray. Nagkulit. Ang nagluganan na eh. Awan ni tao makapandiinip. Ada. Ay, papilit. Naglugan kami ba? Yan nagluganan nyo. Inog ba? Inog yan. Enay, awan kita ako makapandiinip. Ada, ay na, nagputot! Ito, itugod ka pa, ano kaya? Maan kami ka sumurot, awan sumurot ka namin. Umay kami amin. Ha, papilit mo, maksud ka dyan. Hang kami ka rin nga maksud. Abay nga aan. Abang kami at tirabi eh. Abang kayo tirabi ka, di awang pinit. Diba? Ano may patalag mo? Siyak nun. Siyak lang hakanayon. Ay, syempre, asak inunaan. Sika pinuuna, di ba? So, Kuya, nag-dim pa po. Kuya, sinihado po ba ito, Kuya? Ayan po, so muli po. Pwedeng mag-light lang tayo sa po. Yung mga lights po kasi hindi po lang namin yung mga audience po namin, lalo po lang sa mga likod. May nakita lang po kung mga gwapo kanina sa likod tsaka mga gaganda. Yun talaga lang. Kaya nga namin may lights. Eh, mukhang ayaw naman nila. So, sabihin kasi, ayan po, so ulitin ko po. Ako po si Maymay and siya po si Ella. Ayan po, kami po ang fantastic duo from Baguio City po, pero mostly po kasi mga shows namin nasa La Union, Isabela. Ayan po. So, ikaw naman lagi na lang ako nagsasalita. Ako na lang yung lagi, di ba? Ano kasi daw, karamihan daw sa kanila,
20 lang, sir. Ayan po. Well, So, kasi lang tingin ko ako na. muna kasi translate muna ako sa Ilocano. Okay na? Sige. Ayan po. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Naimba garabiyo amin ako. Wala. In fairness. Ayan. Ulitin ko po. Ako po si Maymay and siya po si Elay. Isuna ni Maymay, syakmat ni Ilay. Ayan. Magkapatid po kami. Hindi po kami kambal. Sadyang nanggagaya lang po talaga itong kasama ko. Lula ko suna ako. Wait lang, wait lang. Ang haba nung sinabi ko, tapos short lang talaga. Tapos, hindi, pag Ilocano kasi, hindi na paikot-ikot yan. So, direct to the point. Oo naman, diretso dapat yan. Direct. Ayan. So, igagrab ko na po itong opportunity nito. Sa amin pong dalawa, ako po ang may pinakamagandang mata. Kamukmukat ka. Wait lang. Parang masyadong wild itong mga nandito sa baba. Kasi masaya sila. Oo, kapag masaya ka, ganun talaga yung halakak, gano'n? Naman, ganun pag Ilocano. Kapag sinabi kong maganda yung aking mata, tatawa talaga sila? Oo, kasi syempre, nakikita nga nila. Ganun, wow. Kakaiba po pala yung mga proportion nyo dito. Ayan, and ako din po ang may pinakamakinis na balat sa aming dalawa. Kakurkurad ka. Mas lumalakas talaga. Ano ba ang problema nyo? Parang kayo na maniwala, no? Ayan, and ako din po ang may pinaka magandang labi sa aming dalawa. Kadikdik ila. Wait, parang Tagalog word din na yun. Ayan, and ako din po ang pinakamaganda sa aming dalawa. Kinalastog ata. Maraming salamat po. Maguray ka man! Nagkalas na naman itong galing. Ay, nakakot gaya. Kaya mang ang kamsat na di ako mag-Ilocano, tukan man tupay. Na-amnesia. Manan, kung kunwari ka magpatagal-tagalog ka pa yung gamitin mo na. Siyempre, ay first impression last. Yun ang namarod, di ba? Ako kasi latan. Ay, hindi ako mapakaamo. Yung magkakapot ng tayo, ayan. Ang kamsat kami ako, kami nga nambal. Ang kulad lang talaga gamitin ba? At ayaw mata ako nga napipita sa kamsunan. Sige, accept sa akin. Pero nalalaig ang kanyang. Okay mo di ayan. Ayan. Ang siyang ako na inunaan. Ayan. Bunsok up. Bunsok. Anak. Siya na ako ni Bunso. Ayan. Natay-tayan lang sa ako na nakugip daw yung sa mabiglang katinaan. So, the highest level. Sorry ka. Iba ba yung nakmal? Anyan ka ba yung dyan? Kita mo nakaadto maiti. Ako rin, nakaitit na kita. Nari kita. Ako. Ikaw, buwan. Niya po kagamin na ko makita eh. Ito mga kami kinaabot ako sa tada portrait Ay, email. parang nakatay mo ako sa pagpagiging na nagaganda ng Marabi eh. Marami na uwan yung ngayon eh. Ayan, maraming salamat sa lahat ng tumulong. Ayan. Tapos lang, adaga yung tipo na, apin nga na, no, siya, ipakita ka, ay, eto Ako ka. dahil. Tinitibag ko ng kanya kapag nga nakugit kung ko ng kanya. Apin, ayan nga, tatay, ako, kung kamunta na, tatay ko, pinahipa ka. Kanya ba hindi nakugit? Ako mo, tinakugi. Iba ba yung nakmag? Grabe. Kanya kamunta eh, syempre, dapat proud ka lang, ibaga nga nakugi takas dahil. Kasi Siya, hindi ka magpain, enjoy eh, lang. Abay, ano siya? Ay, mo, ipapilit na. Syempre, si Katimayag ka nang pahugit ka ng niya, ay, garon. Abi, siya, hindi ka magpain na, di ba? Ewan sa bagay.
kung ilay bakbakatan ka nung pagkablaan. Kastilatan, suruan lang ko talagang si Kanji magbakad. Sige, kasi lang mo tagablaan, ay anak ka lang. Kasan no? Naimbang karabila yung aming apo, ay tumutungutan sa mga asinan. Kastilan mo, kastilan! Laka mo gaya. Palasad. Naimbang karabila yung aming apo! Ate! Buhay! Kanyang itarkaran yun naman. Sumuntin pa lang. At ito ko, sabi ka di asin-asin. Ikaw na magaling. Elay, handa nga aswang na ginatasinan. Paliwawang ka mamamaga. Tao na lagi natin. Kahit kung sa mundi ating dugan, saan mo asinan ang nakasjay. Bastoy, na yung bag na rabi apo, digijay apo. Bisina ng tanga rabi. Digijay apo, host tayo. Digijay cameraman, digijay kaya ko sa mo tagalay sa nabigatan ka na, natinagay sa amin na kita. Ano ba yung amin na kita? Huwag mo kayo, isa pasat mo. Ilaw-lawag mo gawin. Naglawag! Kutong ko yung suda makita. Nagkanuda eh. Baka mo makita. Ayan na yung bag na rabi ako. Nag-sponsor tayo dito. Ikin DJ ako. Sponsoran tayo kasi ikaw ma. Galit ka pala. Ay, galit ka kuya. Yan yung lang. Galit ka pala ako pa ako. Nag-aminan nga na ito. Yung uping, babakot, talakay, baro, babalasa. Kano at daman ako, iti barangay captain, kagawad nito, ikindagin yung barangay tanod, gana lang yung agpag, kapagkal. What? Ini special mention mo, kanya na kapagkamagkalmaya. Nagkanumuping niya eh. Pagkapagkal di matuta ako na. Saya akong elay ka na kadudubing. And amin na ako nang nangrona jay kagura. Kagura? Among ba tinapananta? Concert for Rocos, di ba? Mata sa natin kagura, natakaya ko hindi ka nakagura mo. Nagsusuhutan takot niya kagura. Stalker! Well, sino yung bagam na ko? Baka nadati, sulit ng istasyon nito na ko niya. Ita, kantan. Sino yung kagura? Sika. Siya. Apa yung manta siya? May manan. Kagura na takot, naging ginuratan. Ay, nilitagkap sa mga naging ginura. Kasi malatan, iya mo ba ka na ako dapat ada jam aminan. Di ka pa matinyan nun ang tanong nalapasan. Ikaw pinanunod mo kung ano nalapasan. Naimbag, arabi iyo, tasaanan, sama. Ngayon mo diyan. Ilay nilalain kita ang toy. Ako ka, Kung na niya nagkainyan, makasta mo ni Amag sa mga kukurang. Siyempre, tutudo, di ba? Ganto nga dati na isang tat dita. Damo na ka agsama may laon. Baka kita bibilit, naglay tayo. Sige mo na ito. Ano ba talaga talent mo? Siya, di ba mo nalay ka kagkanta? Nalay ka kagkula. Kanta! Kanta! O kasi nakamit yung mga tagal ni-challenge na mo. Pinaado mo ni palakpak. Ay, teka lang. Salo-yotot lang nga rin Pinaado na ni palakpak. Tapos pinangatwan ta. Pinangatwan. Kaya nga. Kaya, seryoso ka. Sige, parang-parang na ikaw. Ang pangmasay ka. Dumakal ka rin talaga ni ulo na. Baka sumabot din kami ng oras. Lagi ka. Magpalakpak ka niya ng takit ragati at sobra-sobra. Nasakit diya. Ladies and gentlemen, Yeng Pausatin. Ay, Yeng. Bongga. Ikaw ang pag-ibig ng binigay. Puso ay nalambay ng kahit dagan. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Please welcome Casey Cantingan. Sino ang pipili? Casey Cantingan. Ladies and gentlemen, Aegis. Alam kong kapwa tayong daloy nakatali na. Puso at isipan ay sigaw. Mahal kita. Aguray! Sabi naman ko, Aegis. Please welcome Darren Ispato. Ubing pala Give me one moment inside when I'm crazy with destiny. Dapat Espanto. Iba na
yung mga nakakita ka ng pinarigalan nga ng abot. Grabe. Nangudyo ba? Ako sa mga tao, ay nangudyo ka! Oh, kaya yun sa tinagtakit ragan yung sumisuple. Mereka, napapatay, di ba? Tapos, ang yung naramit mo dyan, may mato. Awan din ang nangato akong siga. Awan din ang nagbigan ng ato. Haap mo nga inabot din ang ako na. Asad kong gamit nga mga. Kita jayak lang ito. Nanak ko pinarigatan nga ng ako. Nagdihabak na talaga na ito. So tara, sige parang pakantay man ako ni Ella eh. Kasi ako na makakanta. Ano ba natin mo? Mali nga tula. Tula! O sige mga karod, tula. Nakapit niya tinawag ka ba? Ano ba nawag ka ba? Nangawag ni Baguio City. Baguio City! Wow. Pati Baguio. Session Road. Ito parang malamakas kay Shuran. Nya, ayan si Macdo. Mong Jimmy Badan. Ano? Dyan naggaling nga ko Jollibee. Okay. Macdo. Nuknukunak pang pangalan. Hindi nag-second. Hindi na makalang. Mabaling to pa yung Miss Boy Jai. Ano na? Ay, nagpa-contest na. Okay. So, ano yung title na iginangabak ka niya? Title mo kasi? Inyawit ko kasi. At the trophy kin medal ko. Trophy kin medal. Ginarofy. Dakdakol pa yung kanya. Ay, ganyan! Nawawit ko pa yung gano'n! Ano, si tao man ako eh. Stop! Di medal ko, baka mas maging tingkot pa rin. Ay, dakdakol di medal. Kadakdakol na. Dakdakol pa yung ulo. Ulong. Di pa nagdumdumog ka na stage. Saan? Kanya nga, parang buyod ko lang ka na. Parang buyod. O, nga ba tayo narinig ko lang? Yagit mayaman. Yagit mayaman. Di ba tayo ito pupre? Pupre. Ano yung hindi pupre ka bang na? Siyang karod diyan. Sige. O sige mong karod. Sample. Ako sila. Tawag nila'y Yagit mayaman. Ipapasyal kita. 7 stories. Aming bahay. Uri ka man. Akabsat na 7 stories. Di ba tayo mo? Matinsa ka. Eh kung pa mo nang meron. Subok ng 7 stories dapat. Mabalik mo na 8. Mabalik mo na 9. Tuloy. Pero pasensya na, kaibigan. Wala kaming hagdanan. Uri ka man. Luklok lang na kami. Ibang may stage na taktan na niya. Taktan mo 7 stories. Nakadaan ka mo. Tingaman mo taktan na. Kanya iti maramita nagpubrikot garaw. Tuloy. Sa dining room, walang pagkain, kutsara at pinggan. Doon, di kutsara at pinggan ni ba? Hindi pa mapalayan na yan. Gulay ka man. Bakit kadlaw akong ka? Apa yan? Damag ka niya. Tula ko yung karoon dito yung question and answer mo tal. Question and answer. Sige tuloy. Nagtsatsaga na lang kami kakain sa restaurant. Gulay ka man. Sino yung pinagpupus ng tulayan? Siya. Siga! Ano sumulag yung loob ko? Hakit na. Pasat mo naman yung inspiration mo, yung team. Siga! Among tinagduman, di pubrikin bakna. Kailan? Ay na, pang grade 1 din ako question. Ano yung ganaw? Pupri, awang portana. Baknang at the portana. Kasi pang grade 1 sa utot mo. Ay na, pero pinagtumaan ka. No, at na, di portana, di bakna. At talataw na, di portana mo, di pupri. Uray, bagtay kaya ng tiwite. Asa sa pagpala ng portana? Ay na, pero pinagtumaan ka. Handak man ti pay-pay ako. Nakikan pay-pay ako rin bumintong lakat na ito yan. At ano yung alam na natin? Ay, sabi ko sa naman yan. Imagine mo naman pay-pay. Alam mo na ito, iya
yan, dapat mo kaya to. Ano yung lutugaw? Reaction ko lang sa nung sakay di aeroplano. Yung pumbrengin ba? So may kini pagtugawan na. Alam mo ka na kini gulong na. Sige madra. Asan ko naman sa kaya naman parang bakna. Kasi ba ka na? This is my seat. Yes, mami ko na na. Nagtugawan. Please give me french fries and juice. Di ba ba? Ay, siyempre. French fries. Baknang garaw. Siyal. Baknang. Nung ay pobre ngayon sa nang kasi wala pobre. Ay na! Nagtakto niya paglugan ng kalatuhan na! Tapos, ano naglampo yung tipagtugaw. Ay, babae. Kana man with french fries. Kindanong. Kurana. Ganong nagtipi. Nagtipi. Tapos, di ba nakita na rin yung french fries? Okay. Ay na! Patatas mo dayang.